Hi guys, good morning. So karon guys, magluto ko og palidya. Isa makarelate diha nga makalabad sa uni magunahon na tagin sa napay itong lutuon sudan. Insa na pay sunod na tong niluto. A few moments later. Nja guys, naluto na jagang palidya. Nja na po tayo ginamos na. Pila ra bay sudan og pinubre. Mamahaw pa niyo. Maniyang sudan kasi makarelate dan palidya og ginamos. Nja magkuanday ko magdali kay hatod ko pagkaong doktora. A few moments later. Nang ihatod din sa karon pa ko first day nga moduol jud ni siya kay uma ko din jud ipaduol des ni Agi. Ano ni jang pangpatak sa jang mata. Natulog ka kagabi. Light sleep. Slightly. Nung uminga ka nga leksutan. Nakatulog ka, hindi rin. Nakatulog ako nung uminom ako ng leksutan. Apo. Ayun. Talagang kailangan mo paminsan-minsan na tranquilizer. You need to tranquil. Kayo po, kumusta kayo? Yung mga 3.5 to 4 hours ang sleep. Minsan, maganda ang gising. Minsan hindi. Kahapon, maganda ang gising ko. At hapon, wala akong hilo, wala akong lula. Ngayon, siya po, medyo masakit. Mahangin. Magano kayo, magbiyak kayo ng gamot? Ha? Magbiyak pa ng gamot? Oo. Hindi na kayo pa-check up sa ano nyo, sa psychiatrist. Hindi ba sabi noon, wag na raw? Ha, hindi na, mag-stop na kayo. Kapanoon, nung ano daw, sabi niya, o sige, kung mag-graduate ka, magpunta ka na lang sa akin kung kailangan mo ako. Parang yun. Kumbaga sa kanya, hindi ba noon, kaya ako pinag-tigil na din. Sabi niya ay, wala kang sakit. Binayayaman mo lamang ako. Punta ka na lang kung kailan mo kailangan ako. Hindi kayo kung kailan ang uli. Hindi ka na ipasipit. Ganyan ako. Nakasibig ang naman din. Isang buwan, kalahati ka, ano? More? Opo. So, ilan pa? 19, 20, 19, tapos bumalik ako November 7. 10 days. Tapos lang September, buong buwan ng October ka, no? Opo. At saka 10 days sa 1.5 months na higit. Ano lang, 1 month and 2 weeks. Mahigit.
parang ayaw mo pang umalis. Sasabihin mo, parang ang dali. Ito, parang sabi mo, ang dali. Parang ang pakiramdam mo, parang madali. Ano? Doon lang po ako nalungkot yung sinabi ng anak ko na magalit ba si Lula Doktora kung hindi ka na babalik. Huwag ka na lang bumalik, sabi sa akin. Sabi ko hindi pwede yung vitamins mo, yung maintenance mo. So, ano sabi? Wala, tahimik siya. Ay, nakita ka pa naman sa ipon mo. Isara pa i-ascolted siya dyan kagalingon kay kanang doktor man si Dja. Igor ako mag-assist. Dja ka nang mag-BP food. Igor ako mo maghawid. Si Dja gapoy maminaw sa diyang maminaw. Si Dja po'y kung anong pila diyang BP. Okay. Hi guys, wala ko dili pang mudar. Magkuhan lang kami guys, mag-garden. Hindi mi maka-garden kay kuan. Uwan. Baka nang hinaktak na pagbigaris kusina. Tao na naman sa kusina. Mag-isip mo anong makain. Parang ang liit yun ah. Pero ano, alam mo yung pumunta kami sa Tabigon. Ganito din ano nila kaliit, pero ang tamis. Nila kuan ba nila Joshua. Shout out Joshua. Sa Tubigon. Nganin yung buongon dahi oh. Pero gamay pero lami. Ang pensa mo, gamay ni pero lami. Tagpila te. Tagpila. Ay tagpila. Hindi mo may pinahan. Alam tagpila? Mahal. 52. Ibig sabihin 52 ang isa. 52 pesos daw guys ang isa. The 32. Ito guys, may mga mahimo na rin guys. Kay uwan lagi. Hindi. Ugma naman magkuhan. Reposition day. Pharmacy si atin na lang bukas. Pharmacy department. Hindi guys, di ka na rin ko spartong doktora. Sa wakas, di pa duty na ko. Hinta pa yung ko. Walang pulbo-pulbo. Ang bango nito. Alam mo pag magano ka, magsuob. Pwede ito ilalagay sa, ano mo? Labang kumilo. Lami ba? Lami man. Sweet. Sila may tamis ba? Kamis. Taste. Tamis eh? Kamis. Na guys, natitikin ako sa Sarap. Kamis. umilo niya. Balis na sipin. Vitamin C. Sarap. Sama yung sinabi ng bata. Masarap daw. Bakit? Kasi, Ganito talaga yung ano. may lugar. Lami siya guys. Damay siya pero tamis. Wala siguro pa ba ito. Wala, ang ganda talaga. Nandun. Kamis. Kamis. Ano may asin? Ay, parang. A few moments later. One day guys, gusto din sa kwartong doktora kay magpa-trim sa isang kilay. Mag-vlog ako. Alam ko na yung bunting na maliit. Yan. Wala, mag-vlog ako. Alam mo na yung bagkulay, hindi ba mayroong mga mahabang kilay? After, Oo, ang gupit sa ang kilay gupit yun. yun.
Diya guys, nahuman na dyan kong trim sa dyan kilay, magawas na ko. Okay, magluto ko gamong sudan. Magluto din ko ininanan ngayon nga ni, gagmay isda. Diya. Kasi makarelate na ni isdang gagmay. Diya ang puston sa dahon. Kay gagmay lagi. Nga ni magibuhat ni nanay. Ang gagmay isda, pustos dahon. Pas kay, ganun lang. Tawa si ate. Ayun yung ba't hindi kayo nagbabalot ng ganito, te? Ganyan din si nanay. Ganyan lang, kunti-kunti lang, tapos balutin na. Basta si agang nanay dani kuan. Lami si dia mapaksiw gani. Nga guys, puston. Nja, agang video sa kwartong doktora, ang gimute. Sayang, nag-joke ba to? Kay kuan man, aramang sa bag electric pan, agang tripod, dito man nagibutang sa electric pan, ang resulta, aram sa baa, ang kuan sa video, nalamang gimute. Sayang ba, naraba to sayang kay narabay ko as doktora, joke. Putos-putos dahon. Ang isdang gagmay. Karong adlaw guys, sabi gipanghimo dara mis kusina kuan nami nagkilera kong doktora. Kay kuan dapat minta kuan man ta Miss Garden magputol. Diyan mo malagay mi uwan. Wa mi naka-garden. Diyan ugma kuha na po, requisition di. Mag-requisition ka ng medical supplies. Martes o Merkulis. Ito guys na, ano na yung lutuon.